Hello mga kauragon! Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So ngayong araw po ay pupunta tayo sa SFIS, San Francisco Institute of Science and Technology para po sa isang symposium tungkol sa kung paano natin susugpuin ang dengue. Okay po, so dahil definitely po dito sa Bicol region, so ang dengue po ay imminent and masasabi na po nating high risk na po siya. Kaya po ang ating DOH po ay nagpatawag, sponsored by our regional office. Nagpatawag po sila ng symposium sa mga katulad natin na nasa edukasyon upang turuan po at ma-disseminate natin yung impormasyon sa mga estudyante, sa mga mamamayan, sa taong bayan para po makaiwas tayo sa sakit na dengue at kung paano natin re-resolbahan ang epidemyang ganito. Okay po, so samahan nyo po ako guys, mga kauragon, sa ating seminar, symposium sa SFIS. So sana po ay manatili kayong manunood at nanunood sa atin. So maraming salamat po sa ating mga subscribers sa pananatiling nakasubaybay sa atin. Thank you very much. So see you guys soon. So yan guys, ang una nating speaker. So nagsalita po siya tungkol sa mga dapat nating gawin sa upang maiwasan natin yung dengue sa ating kapaligiran at ang mga karapatan natin para alam din po natin kung paano natin iwawasto yung ating mga sarili. So okay guys, so ito po, may isa po kaming speaker na magsasalita. Siya po ay isang yung nag-aaral tungkol sa mga insekto. Ano po, sulabok. So, pakinggan natin siya guys. Okay. Kaya na ako pang behavior ka lang mo, ini pala niyan. Sabi ko, ini pala ang reason. Kung nata ang lola ko ka atong taguho, pag-araw na kaining masurong-surong na. No? Ipalaog na kami maglabar. Maglabar na. Kasi ikaw pala ng scientific explanation. Siyempre, hindi ma-explain yung mga kuyo, mga kapatid. Pero, ikaw pala yung kasi ang talaga sa mga kapatid. Okay. So, hindi ko yung training, nabubuhay 30 dias sana. Kung kamo tinawan ng Diyos, ning taning, na mabuhay sa naning tulog 30 days, ano pa ang gigibuhan mo? Diba? Kung ikaw tinawan ng 30 dias sana, gusto ni mama mag-travel, alam mo, gusto man niya yan. Diba? 30 days ka tinawan. Siyempre, gusto mo, you make the most out of it. Oh, diba? 30 days lang, wala siyang birthday. Kasi 30 days lang siya mabubuhay. Wala siyang birthday. Oh, so, sa 30 days po yan, nabuhay niya iyan. Tulong beses po siya pwedeng mag-produce. Tulong beses po siya pwedeng mag-produce. After po ang lamok mag-emerge, ang pinakauna po na pwede niyang ibuhol makipag-mate. Pag nakipag-mate na po ang lalaking lamok sa babaeng lamok, ang lalaking lamok wala na pong silbi. Ganun ba din dapat sa tunay na buhay? Diyos ko, Lord. Okay. Siyempre, hindi pwede. Mauubos ang lalaki. So, after po kaya, ang lalaking lamok, mag-feed na lang po siya sa nectar. Yun na lang po ang pagkakanya. Ngunyan, ang babaeng lamok
ang babaeng lamok sa sarong tao na may dengue, lalo kung nasa febrile stage o siya ay kalentura, pwede pong makuha kang lamok sa virus duman sa tao na may dengue. Kasi apat po ang serotype na meron tayo. So, ibig sabihin, pag ikaw ay nagkaroon na ng dengue 1, pwede ka pang ma-infect ng dengue 2, dengue 3, dengue 4. Of all the serotypes po ng dengue, ang pinakamalala po dyan ay dengue 2, serotype 2, followed by serotype 3, then 4, then 1. Kung nakita niyo po doon sa present po ni Sir Jobal kanina, ang present po dito sa Bicol, based on our serological surveillance, ay dengue 1, 2, and 3. So, ibig sabihin din po sa Bicol, at this time, may possibility po ng sarong tao magkaiwaling dengue ni tuberculosis. Pero, ang sabi naman ng mga scientists, ang taong nagkaiwaling dengue, nagkakaiwa siya ng temporary immunity for 4 to 6 months. So, ibig sabihin po, pag ang sarong tao nagkaiwa siya ng dengue ni January, 4 to 6 months, iiwa siya ng temporary immunity from the rest of the serotypes. Pero, after 6 months, or 4 to 6 months, pwede na siyang ma-infect ulit. See? So, ibig sabihin, dumaan po sa present ni Sir Jobal na cases kasuhan po. Yung mga na-infect from January to June, pwede na ulit silang ma-infect July to December. Kung dahil kita search and rescue. Okay? Ang prevailing serotype ta as of the moment ay dengue type 3. Pakulang po yan dito sa Bicol all over the Philippines. Okay? So, yan po. Pag dahil pa kita naglinig, so mga na-infect ng January to June, yung mga gilaray na i-infect ng gilaray sila. Kasi wala na sila katong autologous immunity. Okay. Next one. Sige, sir. Ang hirap po na dengue, naglilik ang fluid sa loob ng lakas. Kaya minsan nagbublog, nagkakaiwa siya ng ascites, no? Nagdada ko lang ang liver. May na siya ng organ failure. So, maski po sisay ng pinakamatibay na doktor, kapag uminabot na po sa araw kaya, dahil niya na kayang bawiin ang sabong akin. Magagaling. Kaya nga rin po, ang sabi ka, seek early consultation. Sige po, sir. Yan. Hindi po ang sinasabi ka, dahil po ka mo matakot. Kasi kung yung dengue, di maray, kasi mamanage siya properly. Sa dengue po, ito kitang sinusunod na clinical guideline. Bakit pong bara-bara ang pag-manage sa tao na may dengue. Dahil po nindot Panginoon ang doktor. Minsan kaya baga kita, doktor naman. Iyo, maduman sa RHU, doon nag-aamay ako, pahagad ko try. Ang abo po, iba-ibang klase. No, bakit man lang po yan ang bulong. Dahil na po Panginoon ang doktor. Iyo po, kasi train po yan, mag-iling pasyente. So, mga dahil po hindi naiiling physically, naiiling po yan kang doktor sa laboratory result. Pwede, warang naiiling na bleeding, warang gang bleeding, warang kung ano man na bleeding, pero maiiling kang doktor na iguang 20% increase of hematocrit from the previous CBC, that is a warning sign for dengue. So, ipapa-admit ka ng doktor, tutusukan yung IV fluid for hydration therapy. Okay? Ang dengue po, warang gulo. Fluid management po ang kaipuhan. Ang fluid management, lang po pag-inom. Okay? Kung ikaw po, dengue without warning signs, pwede lang po itang paulion, tataraman ka kang doktor, mag-inom po ni cortisol. Tapos, patibayin po ang immune system. Kasi ang dengue po is a viral infection. Ang lawasta, pwedeng daubon ang viral infection. Kasi
abdominal pain. Pag may kalintura tabi ang aking Hindu, tapos nagsabi sa Hindu mama, makulog na yung tulak ko, pakidalagang tabi ulo sa pinakaharani na health center o kaya pinakaharani na hospital. Kasi ang abdominal pain, ang pinaka-obvious, tsaka pinaka-mataas na percentage ng warning sign. Pinaka-dominant. Followed by persistent vomiting. Pag sinabi pong persistent vomiting, anything na pigtate niya, pigluwa niya. No? Everything na ininom niya, every time na mainom, masuka. Makaon, masuka. Yan po ang persistent vomiting. No? So, igwa ka ng abdominal pain, igwa ka ng persistent vomiting, maiinin mo, may bleeding. Mucosal bleeding, pwedeng nose bleeding, pwedeng gum bleeding. Sa mga babae po, pwedeng menstrual bleeding. See? So, it's very important ang babae alam ang menstrual cycle. Kasi, hahabutan na kang doktor, kaso aling sulas na menstrual period. Kailan ka, pagkailangan ka nito, ikaw bukados, kailan mo yan, kundi kailangan lang po niya na-establish na yung bleeding mo is not associated with your menstrual period, but with bleeding na related to dengue. Ano po? Tapos, iguana ining part ng liver, sa ito ang liver ta, wala to. Right. Nagpukulong po yan. Nagpukulong siya. Tapos, iguaning sinasabi tang letter G. Bakong letter F. Letter G. No? Minsan, may mga angking na ano sila, very silent. Observation sa hospital, very silent. Pero kung may dengue ang angking, sila ang muda. So, na-alter yung sa iyang consciousness ng angking. And then, ikaw po ning increase na hematocrit. Yan po ang sarong warning sign na pwedeng mailing ng doktor sa laboratory result. Yung increase in hematocrit. Kaya gusto ka pong i-change yung pag-iisip ng tao na pag nagbaba ang platelet, mamaya dengue. Totoo man talaga, binababa man po talaga ang platelet kapag may dengue ka. Natural iyan sa ganyan na dengue. Ang pinaka-importante na ma-take note, yung hemo-concentration. Yung pagtaas ng hematocrit sa dugo ng tao. Kasi that's a very big indication na ang tao ay dengue. Ano po? Okay. Uwi na, tapos na. Sabi naman open naman. Hindi ka naman ba? So yan po, tapos na ang aming Fight the Bite. Fitness segment. Kapusur. Okay mga kauragon, sana may natutunan po tayo sa ating ginawa o na symposium na ngayon sana po ay bagay na agahan ng ng edukasyon tungkol sa isang bagay, lalong-lalo na itong dengue ito upang maiwasan natin at i-save natin ang buhay ng ating kapamilya at kapwa. So, sabi nga niyan, ano po, comment
So sana po ay dumayo pa tayo at sana po ay mag-subscribe kayo sa vlog na ginagawa ko at manood kayo, panoorin nyo. Maraming salamat po. Again, please subscribe kayo mga kauragon. Thank you.